supposedly dapat June 19 yung anniversary namin. So nag-move kami. Ang plan talaga namin is pumunta sana ng Bangkok, kaso hindi natuloy due to pandemic. Yun. So dito na lang kami magsa-celebrate ng 5th anniversary namin. So yan yung plan guys, is ang alam niya is magsa-check-in lang kami sa isang resort dito sa Pampanga. Kasi hindi naman kami makapag out of country or kahit dito lang sa lokal. Kasi alam niyo naman, sobrang lipit ng mga checkpoint. Ayun. So alam niya talaga guys, is papunta lang kami ng isang resort dito sa Pampanga. Tapos mag-check-in, mag-swimming, ganun, mag-chill lang. Pero hindi niya alam na meron akong surprise sa kanya. Surprise ko sa kanya is candlelight dinner for 2. Ayun.
Punta dito. Papunta dito. Papunta dito. You go there. Punta doon. Bilis. Okay. Okay na? For watching. Thank you for watching sa aming 5th anniversary. Here at Mandelin Ville. Resort. Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa aming kakulitan. Bye! Bye! Please subscribe kung hindi pa po kayo nagsasubscribe. At pwede niyong i-share ang aming video. At kung may gusto kayong itanong sa mga rates nila tsaka sa place, sagutin natin. No? Yes.